In the past decades, China talaga ang naghaharian in the Asian basketball supremacy. Makailang ulit silang nanalo at nagkampiyon sa iba't ibang uri ng continental tournament. Mapa-Asian Games man yan o FIBA, they are like the team to beat sa Asia. Well, pumasok din naman sa picture ang Iran pero sa ibang topic na din natin yun pag-uusapan. And now for our featured topic for today, we talk about who are the future of the Chinese basketball. Alamin natin mga ka-sports kung sino-sino sa kanilang mga young prospect ang kanilang sasandalan sa mga darating na mga taon. But before that ka-sports, if you're new to my channel, don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated kayo sa ating mga panibagong upload na videos. Sa mga nagdaang dekada, pinangunahan ni Yao Ming ang China. Sinundan naman ito ng isa ding NBA experience na si Ye Jian Liang. Magpahanggang ngayon. But now that they're getting age, nag-excel na din itong si Sochi. But sad to say, medyo injury prone ito pagdating sa NBA, kaya hindi masyadong sumikat. At sa mga susunod na mga taon, ito ang iilan sa mga batang young prospect ng China na dapat nating aabangan mga kasport. Una sa listahan ay itong si Fanbo Zeng, a 17-year-old 6'9" power forward. Isa itong 4-star recruit ng ESPN, number 34 sa recruiting list of the 2022 class and number 10 in the power forward position. Wow, ang taas ng ranking ng batang ito, hindi siguro ito basta-basta. Sunod ay itong si Harold Yu, a staggering 7'3" center. Wow, ang tangkad ito, matangkad pa kay. Studying in the most popular high school team in America, the Sierra Canyon High School. As of now, medyo nasa bottom pa siya sa ranking, but time comes if magde-develop pa siya, tataas din naman yan. Pangatlo, itong si Michael Wang, a 6'10" forward or small forward, a sophomore at the University of Pennsylvania. Nag-average ito ng double-double at the FIBA Under-18 Asia Championship in Thailand last 2 years. Nasa listahan natin ngayon, ngunit kung may nakaligtaan ako mga ka-sports, i-komento nyo lang yan sa ibaba para malaman natin. So ka-sports, sa tingin nyo ba ang China lang ba ang threat for supremacy in basketball in Asia? Kaya-kayang dalhin ng mga batang ito at idipinsa ang pagiging top sa Asian basketball? Well, if you have something in mind, just comment it down below and don't forget to like our video para suporta na din sa ating channel. Till then, this is CP Sports TV. Thank you so much for watching. Peace out.